everybody! It's Xana P. Sa kadugay-dugay na ako sa YouTube, wa pa gid na ako ni nabuhat na challenge. And karon kay wa ko lingaw, buhaton ni gid nako ang 48 years na kayo na sa YouTube dahil. Di na nako dugayon pa magsugod na ta. Gamit aning Celotex. Ganito yun, nagigay ni Artistry Youth Extend. Weird kayo, di ko kabalo asa magdanaw kay wife namin. Next is, gusto ko mag-start sa ako ang eyes. Yeah! Kabaw. Lo. Okay, gusto na ko medyo smoky. Unahan ako ang eyes, kaya in case nga maghugaw-hugaw ko niya. Kaya pwede na ko siya trapuhan ako na gel liner from Sigma. Stunningly Ladylike Standout Eyes. This is brown gel liner. Uy, it's so bonita. Sa bulk na eye makeup. Tama kaya. Medyo lisod din ni i-blend. Kaya mag-set na siya dayan after a while. So, nag-isi na ako siya! Raw sienna. No, so ang lipog pipeline. Siguro dapat mag-counting na lang ko. 1, 2, 3, 4. Napila is white. Warm 2. Ilan ako sa mas taas pa yun. Mura na po ka ng nasumbagan na. Mahalo ka ning mag-film ka nga walay monitor kay basi. Wala na din nag-record besh. Or ano na lang sa real guard kaning medyo dark na orange. So gani nag-ibig ako sa super gawas ko lang kay medyo sulod-sulod na siya. Like inner, this color choice obviously inspired by my t-shirt. And lately, I've been loving the color orange good. Sige na kung tapak ko orange, hoping na mag-blend out na ko itong colors, no? Ako hindi pang apply ganina, no? Basta ang principle na ko is, katong lighter na color, i-blend na ko siya murag halos sa gawas, like labaw sa akong eye socket. Tapos kaning darker na orange, medyo sa sulod-sulod sa circle. Blend lang. Blend. Ito ko sa akong chalk bar and then I will pick up hazelnut, which is my favorite. Na ba kaya ako yung pick up the product? I'm not even sure. Mahirap siya. Warm 2. Itong warm 2. Tap. Gino siya. Hoping na mag-blend out na patanan. Actually, okay na mag-piyong. Murag ma-imagine mo imong anatomy. Mag-eyeline ta besh, ito na nato ni besh. Usually, wala gid ko yung issue mag-lines. Oh, it's not on! Uy. Wala na. Hindi na mo rin nahanap. Lagyan mo na ako. Next, mag-lashes ta. Kani siya ang pinaka-lisod na part. Kung saan na ito pagtawad ni Besh. Siguro pang mag-burn kaya ito si feel na ako. Wait lang. Asan mo? Hoy! Ano mo, wrong ibigay ng side item. Ang sobra na ka-eye siya dito. Saka na siya. Okay. Game mo siya dito eh.
Agay. Sabod gid ka diri na siya. Okay. Magfonda na ta, Besh. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Tayo ay magfonda na. Nap Poreless in Golden Caramel. Smidge darker. Ilong. Nagamay. Dikalitan. I will use my Clio Kill Cover in number 4. Ang sabi niya sa ilong. Wow! May highlight pa nila naman. Dating po na siya. Ganda ba siya dahil? Look. Ay, kani siya Benay Banana Powder. Lalo na lang sa nako. Powder. Ano na lang. Sumagsugod ta. Ay, correct! Bright po kung sahay pa. Perfect na pag-ilok na. I know. Feel man yung things. Dito na ganyan yung senses. Kuno, asa ga ibang brushes. As if, napakoy tips na kita panghatag, murag yung nagdandimao. Use smaller brushes para hindi kayo kapag ang mga application na suliha, no? Gamit na ako Tarte. Bronzer from J-Cat Beauty. Blend. Laban na dito blending. We'll go for soft and gentle. Repress niya siya. Buwak siya, Besh. Masakit siya dito. Feeling lagi na okay. Linya kayo siya. Kaya, ang blend na. Kilay. Well, nana ko yung kilay. Browns by Danny, microblading. So, muna na siya yung formadaan. Mascara na lang ako siya. Brush up na lang para mag-finalize. Liza Pumpek, magagnaw. Feeling really feel. Next, sa ako under eye. I know kulang ko siya color. Careful lang tanga. Hindi na tumatosok at tang mata na. Masaway ka nag-start kayo. Ito na ako. Hindi na under eye. So kaya kung no-reg pero napansin ako murag si Scream ba? Sa scary movie ba? Can't help it, Besh. Kesa matusok akong mata. Feel na ko nabot na to sa kong eye bags, but whatever. Darken man ko sa outer corner. Oh! Lipstick. We'll go for Freedom Liquid Lipstick Pro Melts Lip Gloss. This is in Durain. Brick colors ito nga lang. Mascara. Malay mo makatabang sa kung kilok na katol dire. Panigurado lang. Mag-powder ko sa kung bilog na. I'm ready for my final look. Nasa ang samin na. Ako sa amin diri.
Pero medyo hugaw siya, ulaw na po. Akong lips, hindi ko sure, but hindi ko sure sa tanan. Sa tanan, no? Nag-wish ko nga na-focus pagyapon ko karon, no? Kay kapoy mag-refilm. Oy, this is my final look for my no mirror makeup challenge. And I think, wala akong kita ng oras na ito. Lampas oras, sige ko nag-makeup, no? Pero unta, okay lang now. Moment of truth in 3, 2, 1. Uy, zoom in to get. Wow! Wait. Oh, wow! Not bad! Lahod akong pagkapilok diri. Tama, agad ko. Diri siya kagid siya. Not bad, girl! Dam ako mata! Nindot kayo! I love it! I love it! Now, i-check sa ako kung nakafocus ko, no? Before anything else, no? So, wait. Okay. Good! Yes! So, this is my final look for the No Mirror Makeup Challenge. And so, may pagdapig-dapig, bongga akong eye makeup. Hiwi lang gid akong pilok dire. Closer look. Siyempre, diri ko na side, kanina side yung ginapakita, no? Kaya nice pagkapilok, no? But yeah, na hiwi and choco. But yeah, this is my final look for the No Mirror Makeup Challenge. I hope nalingaw mong tanaw. Ibalik sa na ko ang focus diri nga side. In 3, 2, 1. Okay, punta nalingaw mong tanaw ani nga video and daghan pa kay kog challenges nga buhaton kay this is like maybe the first or second YouTube challenge na akong gibuhat. But if you have other requests, feel free to comment it down below. And thank you so much for watching. I'll see you next time.